Say hi, Ria. Hi, Ria. We can't wait to see you. Are you excited to see her? Did you get your shoe off? Are we going to see Ria soon in Hong Kong? Are we going to go see her in Hong Kong? And Liam's going to come too. Who else? Lukey. Who else? Kissy. Gracie. And who else? Mama. Mama. And who else? May. And Daddy. Dada. Yeah. And are we going to fly on an airplane? We're going to go on a big airplane, aren't we? Yeah! Say, Yay! can you say I'll see you soon, Ria? I see Ria. Can you blow Ria a kiss? Hello, today I'm going to arrange tidy up yung room ng bunso kong alaga. So, dahil nag-ayos po kami ng bago niyang bed sa friend ng aking employer, pumunta siya. So, natapos na po. So, ito na yung new look ngayon ng arrangement. Yan. So, yan yung bagong bed niya. Tinanggal na yung baby crib niya kasi hindi na po siya baby. Parating na sila sa 13 ng August from USA. So, may mga toys siya na receive ko from Toys R Us. So, i-unbox ko ito. Sabi ni amo ko, i-arrange ko daw ito. So, yan. So, ito yung new look. I don't know kung ako ang nag-arrange nito. So, ipakita ko to kay amo kung magugustuhan niya. So, wala po siya dati dito. Yan ang bago niyang bed. Tapos, ang ganitong arrangement. Dito yon dati. So, ni-remove ko siya dito. Touch siya malapit sa wall. Itong buyer niya. Yan, yung bed niya. Tapos, ang ito, dito ko nilagay kasi wala nang space. So, malapit siya sa door. Yan yung closet ng alaga ko. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Cute! Sana lang. Yan. Sunod. Last na. Ready, range. Nice siya.